What's up mga kaslista? Welcome sa bagong video natin na sorry kung maingay. Quick bike check lang tayo dito sa bike ni Kuya Ricky Drake Marlin sa 27 na medium yung frame, alloy, anong ganyan eh, oh. Pagka ano yung ano niya, hindi siya yung smooth welding, baka kita yung pagkaka-welding sa kanya. O yun, next ko lang din yung sticker ni Ma'am Ariana Dormitorio. So makakakulab din natin yan, si Ma'am Ariana. Ngayon ang para niya naman is control tech, pati stem control tech. And itong speedometer niya, IG Sport. Hindi pala speedometer to, ano to, cyclo computer. Ayun, shoutout. Itong RockShox 30 air shock. Ano na to, may air siya, nasa 100 mm yung port, ano niya, ano ng stanchions. Ano pa ba? Ang group seat pala na ito is yung latest na Diore 11 speed 11 speed 11 to 50 11 speed, maganda. Itong harap niya is 30T, so medyo mabagal sa patag to. Yung gulong niya naman is Schwalbe, kung tama pagkakabasa ko. Tapos yung grip niya, DT Swiss. Yung spokes, di ko alam kung anong brand. Pero yung hubs niya ay Submit B12 na ratchet tab. Tapos may Shimano floating na bolt rotor. Kaya maganda, ang ganda ng ikot. Tinesting ko sa Lusong, napakatiling. Itong ano seatbox nito, control tech din ata ito. Pati ito parang walang nakalagay na brand, standard na saddle. Ang grip niya is Supakas grips na ayun, maganda yun. Made in Filipino design. Ayun. Headset Marlet, sa Trek galing yung headset na eh. Yun yung hydro niya naman is Shimano Diore na latest. Lead lang ng lever, napakaganda. Ayun, 2 finger, okay na. And ano pa ba? Pedal niya is Shimano F520 na MTB pedals. Napakalinis tingnan, kulay puti. Babang ano natin? Quick bike check yun. Battle kit siya is Sepal. Anong Sepal to? Ito may camelback, ay Sepal din na battle. Kaya yun. Ano ba? Napakaganda, sobrang gaan. Oh. Wala akong narinig. Napakaganda lang. Napakaganda. Sobrang gaan sa aunan. Wala kang reklamo. Kung may reklamo ka sa sarili mo yun, hindi sabay. So, yun, napakaganda ng Drake Marlin. So yun, napakaganda ng bike. Magkano inabot ito kay Ricky? Magkano inabot? Grabe. Sobrang dito, 25K. Kunting bago na lang. So, nagsabi. So, ang ingay! So yun na, nandito muna, quick video lang naman to. Abangan nyo yung malupit na collab ride sa mga South and North vloggers sa bahay ni Sir Edwin. So abangan nyo yan.
So yun lang, maraming sa wala. Bobulo lang. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Ride safe. Peace. Okay, go.